ng mga kabataang Kapampangan at mga lokal na musikero sa Santo Entierro Street Heritage District sa lungsod ng Angeles nitong Linggo, November 16 para sa konsyerto ng bayan laban sa katiwalian, isang open-air protest concert na layong ipanawagan ang katapatan at pananagutan sa pamahalaan. Alam kong hindi lamang ako ang naluha. Hindi lamang ako ang nagsikip ang dibdib kaninang nakita natin. Narinig natin ang lumagayway ang mga bandila. Ito ang klase ng mga kabataan. Ito ang klase ng mamamayan na dapat ay mayroon tayo. Hindi lamang sa iilang lugar, hindi lamang sa iilang kanto, kung hindi dapat ito'y mamayagpag sa buong Pilipinas. Dahil ganito lamang tayo babang. Inorganisa ng Concerned Citizens of Pampanga at United Pampanga Artists Against Corruption tampok sa pagtitipon ang mga pagtatanghal mula sa halos 40 musikero at banda. Ibibiling pabarada Naya sinabi kinu Kumano pa yung sopan nyo poring. Nagsimula ang programa bandang alas 4 ng hapon at agad na umapila sa publiko ang mensahe ng kanilang musika. Tapusin ang dilim ng katiwalian, isiwalat ang katotohanan at panagutin ang mga tiwali at ibalik ang yaman ng bayan. Marcos Romualdez to! Marcos Romualdez na naman ngayon, walang panag-iba, ganun pa rin ang kalakaran nangyayari. Kaya muli natin isinabuhay ang Concerned Citizens of Pampanga, kakibat at kasama ang iba pang kumikilos sa ating lalawigan, kasama ang ibang bahagi ng kapuluan sa panawagang tama na, sobra na, ikulong na ang mga gayugdog, ang mga nagahari sa panunungkulan sapagkat ang ginagawa nila, kawawa at kinawawa pa ang mamamayang Pilipino. Ayon sa mga organizer, layo ng konsyerto na palakasin ang panawagan para sa transparency at good governance at hikayatin ang mas maraming kabataan na makiisa sa laban kontra katiwalian. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.